Hi mga pare koy, nabili ko itong flashlight sa Banggood sa halagang 2,000 pesos o $40. As usual, makikita natin ang flashlight. Sa loob ng box ito ay may kasamang dalawang O-ring, isang lanyard strap at manual. So itong flashlight ay may USB Type-C port, no? At sa ngayon, isa-isa natin tignan ang mga parts. Ang spring niya ay okay naman, good quality spring. Meron siyang kasamang 18650 battery extender or you could just use 26650 battery. So ngayon, ipapakita ko na sa inyo, ang board niya ay SST40 pa rin, which is from first generation board. Pero pinalitan na po nila ng XHP50.2 cool white. Ngayon, gagamit tayo ng isang pirasong 18650 battery. Oops! Ngayon mga kapare, tatandaan po natin ang mga polarity ng baterya para maiwasan ang short circuit. So ngayon, kapag hinold natin ang flashlight natin, dahan-dahan po siya sisindi papuntang turbo. Ang building na yan ay may katumbas na 300 meter ang layo. Ang building naman po yan ay may katumbas na 800 meter ang layo. So anong masasabi niyo mga kapare dito sa flashlight na ito? Be sure to like and subscribe. Thank you mga kapare.